graduate ang Polytechnic. Tatlo? Kaya ka pa mamaya. Oo. Bili ka. Wala kang sirko para di ka nakataste. Ingat kita sa test sa latino. Inasigal yung sarili ko. Okay, boss, patulog ko lang ito ay. Saan tayo? Dito na lang, Han. Diyan na lang. Graduate ang Polytechnic. Layan mo. Eh? Pinulayan. Wag yan, wag yan. Medyo ano na yung hasang. Kaya ko naman kitain mo. Hindi na ako saan mo. No, okay. Karon to ka, sarap to. Salah lang kuya ka pala 1. Para na.
Kaya sinabi mo eh. Huwag na, dito na lang. Sabi niya sa pinikulang yung bango. Pauwi na kami ng Manila. Sabi niya, kaya kailangan Bibili ka. 20 pesos. Sa paraw daw. Ini mana ulah kuya, gapigara, sali ulo kuya. Akong 200 kami. Bakal ko lang may sulok. Check ko lang ako. Sige po. Ang check ko. Tinula. Tatlo. Tatlo. Oo. Ako. Ito, tatluin ko lang ako. Apat. Baka. Bakit? May sampu pa na. Bibariya ka pa mamaya. Oo. Sasabihin mo sa best friends na kami since high school pa lang. Baka mag-ibang pakikitungo na sa akin kapag pinagtapat kong totoong damdamin. Niyog, ayun. Dito. Niyog. Bibigyan yan, boss? Oo. Saan dito? Bibigyan ito? Oo. 40 din. Tapos 30 dito. Ay, ganyan. 20 din. Bakit 30 yan?
Yan ba ate asa gina? Ano yan? Ito ba? Lupa. Puso. Ito pa ate. Pag-isay ko lang yung gata niya natin. Sobra. Hindi, may ano set. Singko na kanan. Pili. Singko.